Pasintabi po, sensitibong balita po ito. Lalaking nakahilata po sa tabing ilog na sagasaan po ng backhoe sa Mabini, Pangasinan. Para sa police report yan, kasama natin Idol Ron Araca. 104.7 IFM Report. Nasawi ang isang lalaking nakahiga lamang sa tabing ilog matapos itong aksidenteng masagasaan ng backhoe sa Mabini, Pangasinan. Sa eksklusibong panayam ng IFM ni Zigupan kay Mabini Municipal Police Station Officer in Charge, Police Major Jade D. Macraeg. Ito ay matapos ilipat ang backhoe operator sa kabilang bahagi ng ilog upang magkarga ng bato. Itong biktima po natin ay nakahiga doon sa riverside na yon at natutulog dahil sa tumalo ay sakit ng karasinan. Ngayon, itong backhoe natin ay lilipat sa isang parte ng buong sa riverside para magkarga ng bato. Ngayon, nung palipas siya sa isang ibang lugar doon sa ilog ay yun na po, hindi niya nakikita. Yung operator ng bako ay hindi nakita. Yung nakahiga na natutulog na biktima at doon po nasagasaan po ng bako operator. Ani Macraeg, inaresto ang sospek sa araw ng insidente at kalaunay nagkaroon na ng inisyal na kasunduan ang pamilya ng biktima at ang sospek. Po sila ng initial na settlement at ang parents po ng biktima po ay may initial na kasunduan sa operator at yung nga po ay nirelease po natin after ng legal legality po dahil hindi po sila that time, hindi po sila willing na reklamo ng increase case para sa requesting province sa Tingkawis. Sa pagsisiyasat ang pulisya, nasa impluwensya ng alakang biktima at nagtungo sa Riverside upang matulog nang mangyari ang incident. Mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Ron Araca. Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.